ay, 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 ay. Kalay ba ko ba? Mr. Janine Lani Galab, shout out. Happy New Year, lalabs. Happy New Year. Thank you. Ayan, good morning, lalab. Good morning. Happy New Year sa'yo, lalab, Mr. Janine. I'm gonna take my mobile, wait. Ay, Panginoon, thank you so much for all the blessing that you give to me. Mr. Jadine Migalab, shout out, lalabs. Wellington Pasos, lalab, Migalab, shout out, Happy New Year. Ayan. Advance Happy New Year, my friend, Wellington. How are you? Wellington Pasos. How are you, my friend? Mga lalab, palike naman ako mga lalab sa live ko. Ayan. Mr. Wellington, can you like my live? Ayan. Mr. Jedi, hindi man yan nagla-like sa aking live. Ayan, thank you so much. Thank you, Mr. Wellington, sa palike mo, lalabs. Thank you so much. Just wait, my lalab. I'm gonna take another mobile. Just 1 minute. Just 1 minute. Ay, Panginoon ko. 2 million Migalab shout out. Anoy Champion Nash Migalab shout out. Heart Blog Tamsak Host, Merry Christmas. Merry Christmas, lalab, and advance Happy New Year. Wala pa tayong music. Wait lang. Medyo mahangin sa labas. Ayan, Heart Blog, lalab. Merry Christmas. Hello, everyone. Nice to meet you, everyone. Hug, hug. Ayan. From Lee Sung Son. Lalab Lee Sung Son, Migalab, shout out, my friend. Thank you so much sa palike mo, lalabs. Thank you so much. Ayan, Mr. Lee Sung Son, nagbaba ng bahay. Anointed Champion Nash Migalab, shout out. Good morning, everyone. Ayan, 4 million, thank you so much, mga loves. God bless everyone here. Ayan. Pagpalain tayo ng Panginoon, lahat ng tao dito i-bless. Ayan. Lahat ng nasa live ko ngayon. God bless everyone. Wala pa tayong music. Ayan, thank you so much, 4 million. Thank you. Heart Vlogs, thank you so much, lalab Heart Vlogs. Joy to the world,
San si Papa? Ayan, 3 thumbs up. Thank you so much. Shout out sa mga Martes sa labas. Martes, kagaga, ayan. Ayan, 4 thumbs up. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much sa 4 thumbs up. Wala pa tayong music mga lalabs. Maya-maya. Jamaica Sunshine Lalab, Mega Love, shout out. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ayan. Waalaikumsalam, my friend. Samira Chuchay Backyard Garden, Lalab, Mega Love, shout out. Merry Christmas. Ayan. Lalab, Merry Christmas, Lalab. How are you, my friend Samira? I am good, Lalab. I am good. And how about you? Ayan, 2 million. Thank you so much. 2 million. I am good too. Ayan. From Samira Chuchay Backyard Garden. Sir Bruchito, Mega Love, shout out. Good morning po and Happy New Year. Advance Happy New Year, Mr. Bruchito Channel. L3, my friend, Mega Love, shout out. Huwag kang malungkot, host. Hindi ako malungkot kasi nandito ka. Mr. Sir Bruchito, huwag kang malungkot. Hindi pa ako malungkot. Masaya ako. Masaya ako, Sir Bruchito. Ba't ako malungkot? Mag-New Year na. Another year. Another blessings. Pumunta ka na dito. Oy, nasaan ka ba? Puro ka punta-punta dyan. Saan ka ba? Sa Kamsor? Mr. Bruchito, Sir Bruchito, nasaan ka ba? Samira Chuchay, Backyard Garden, Mega Love, shout out. Saan ka ba, Sir Bruchito, sa Kamsor? Bekel, may handa ka ba dyan? Paghahandaan kita, Mr. Bruchito. Ano bang gusto mong handa? Anong handa gusto mo? Nasaan ka ba? San Jose. Sang San Jose, Sir Bruchito. San Jose saan? San Jose. Sige, alis na ako dito nga sa Bicol. San Jose yan. Maraming San Jose. Onyaw and Silmakchaw, Mega Love, shout out.
Ayan, 3 million partiso. Saan yung partiso? Malayo man ata yun dito. Akala ko San Jose ano, San Jose Bula. Kasi may malapit sa amin dito diyan banda oh, sa parte na yan. San Jose yan, Sir Buchito. Diyan banda, akala ko malapit ka lang, sobrang lapit. Partido. Ah, nasa partido ka. Medyo malapit konti. Mabiyahe ka pa papunta dito. Medyo malayo konti, Sir Buchito. Sa partido. May mga kamag-anak ka pala dyan. Magmotor ako. Magmotor daw si Sir Buchito. Kuko Martin, ayan, may artista pala dito, may glove shout out. Ayan. Kuko Martin, pa-autograph. Advance Merry, Advance Happy New Year pala. Advance Happy New Year, Kuko Martin. Ayan. Sana all may dumalaw na artista. Si Mr. Baldos Vlog pala to. Si Kuko Martin. May artista pala dito mga lalabs. Merry Christmas tos. Ayan. Merry Christmas lalab and advance Happy New Year. Ayan. Ayan, 4 million mega love shout out. Kuko Martin. Ayan. Sana all nandito si Kuko Martin. Palike naman Kuko Martin sa aking live. Thank you. Merry Christmas. Sir Buchito, ayan. Nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Partido Kamsur. $3 million. Mega love shout out. Putukan na host. Mga lalab, malapit na magputukan. Malapit na magputukan lalabs. New Year na. Ay. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Lablabin natin mga lalabs. Mr. Samira. Sir Buchito, nandito ka pa ba? Nandito pa ba si Sir Buchito? Natin ni Sir Buchito. Kaya host, ingat kayo dyan, baka maputukan kayo. Walang magpaputok dito, lalas, bawal. Kagaaga naman ang putukan na yan. Sana pa yung lalagputukan sa New Year. Paghandaan yung putukan na yan para malakas. Kuko Martin. Si Kuko may ano ka ba, Kuko Martin, meron ka ng mga paputok? $2 million, 5 thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Mas pasensya na wala laman di. So, okay, lalabs, Sir Buchito, okay lang po yan. Okay lang po yan, Sir Buchito. Okay lang po yan, Sir Buchito. Huwag ka nang mag-alala. Ayan, 2 million mega love shout out. Mga lalablabin natin nakapin. Si Kuko Martin ata, marami tong paputok. Bumili ka na ba ng maraming paputok? Nakahanda na host, meron 3 dito.
Ingat ka lalab sa pag ano, baka makaputok ka diyan. Mahirap na. Magdamag yan, host. Wala lang, mag-ingat ka lalab sa pagpaputok ha. Mag-ingat ka. Magdamag daw yung paputok niya. 3 putok. Homeless pobre tamsak dan host, homeless. Ay, tamsak way hugas. Hoy, naghugas ako. Rino, advance Happy New Year. Belated Merry Christmas. Maligayang Pasko, lalab Reno. Kumusta ka na, lalabs? Marami bang snow dyan? Sa Canada? Reno? Kumusta ka na, lalab Reno? Walang New Year. Bakit walang New Year? Homeless pobre miglab, shout out. Walang New Year ba? Umulan ng apoy dito. How come umulan ng apoy? Lamig-lamig kaya dyan. Maraming snow dyan ngayon. Alam ko Reno. Sobrang daming snow. Kapal-kapal nata ng snow dyan. Baka pag-graduate, baka di ka na naliligo dyan Reno kasi sobrang lamig. Reno, hindi ka na naligo dyan, alam ko. Sobrang lamig kaya dyan sa sa Canada. Tulog. Pag-graduate, sana all si Reno mag-graduate na. Ilan na ba yung bahay ni Reno? Akalain mo yan, 19K na. Malapit nang mag 20K, sana all. 3 million Migalab shout out, 6 thumbs up. Ayan, thank you so much. Homeless pobre lalab Migalab shout out. Malablab naman ako nakapin mga lalabs. Ano balabin natin si Reno? Ano ba tong video ni Reno ngayon? Oh my God, Reno ka, Paskong Pasko, ganito naman yung director cut my old movie. Advance New Year to Reno, putukan to Reno Reno. Pasaway na. Video dun ni Reno. 2 million Migalab, shout out 2 million. Ayan. Reno. Ano yun, Reno? Yan pala, nakapin mga lalabs, nakapin. Lablabin natin si Reno. Ano handa mo, Reno? Lumayas nata si Reno. $2 million, thank you so much, 2 million. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Nung tamis, anong lambing binibigkas ng labi ko? Ayan, 3 million. Thank you everyone. Thank you. 6 thumbs up. Reno, si Reno, walay ligo yan mga lalabs. Apaka ng video ng Reno. Artista kasi yan dati, homeless pobre si Reno. Kaya ganyan mga niyan, video. Artista siya ng GMA. Grabe tong ko, yung WH ko sobrang bagsak. Ang laki na ng bahay niyan, lalab, homeless pobre. Nasa 19K na. Pasukli naman Reno kung nandyan ka pa. Reno, magsukli ka kay homeless pobre lalabs.
Nagsukli yan, Lalabs, magbakas ka lang dyan. Wala yan siyang alagad, nag-iisa lang yung ano niya, account. Saka yung sa kanya, kahit di siya nangingisda, mga Lalabs, tumataas yung ano niya, yung subscriber kasi ano yan. Alam mo naman yung mahilig manood ng mga ganyan. Pinanood pala ni Homeless Pobre. Advance ano yun, Lalab? Advance New Year. Yung binababa ni Rino. Rino! Pasukli na lang si Homeless Pobre, Lalabs. Kung naririnig mo ako dyan. Kung nandyan ka, Rino, oy. Magpapapa-up naman yung Lalabs sa kanya kung nag-comment ka, Lalabs. Homeless Pobre. Ayan, baby pa yung bahay mo, di ba? 416 na. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ko? Holiday pa ngayon, wala pang gaanong tao. Kahapon, wala rin gaanong tao. Naka-holiday pa yung mga tao. Nasa vacation pa silang lahat. Nag-i-enjoy pa. Hanggang ano pa yan, hanggang New Year. Ayan, 1 million Migalab. Shout out. Buti may 1 million pa dyan. Ikaw ang hulog ng langit. Ikaw sa akin ang bituin. Ayan, 2 million, 6 thumbs up. Thank you so much. Habang walang tao, nagmukbang naman si Lolo. Nagmukbang na Lala. Sa akin nga, di siya nagmumukbang kasi di naman nagdadagdag yung bahay ko. Ganun pa rin. Kinainan ka na naman, Lala, Homeless Pobre. Dapat nga, mamigay din siya ng mga ano ng mga giveaway sa mga staff niya. Wala man lang tong pa-bonus si Lolo. Di ba dapat may pa-bonus din siya? Wala man lang tong pa-bonus sa kanyang mga empleyado. Lee Song-son Lalab, Migalab, shout out, Lee Song-son. Lee Song-son Lalab, Migalab, shout out. Ayan, 3 million. Thank you so much. How are you, my friend Lee Song-son? 1911. 456. 61. 49. Ayan, 3 million. Thank you. Ayan si Lee Song-son. Hala ka na lang bahay ni Lee Song-son, Mr. Lee Song-son. Kailan kaya tayo papasweldo ni Lolo, oy? $4 million, thank you so much mga lalabs. Thank you, thank you. Maglablaban po tayo. Palablab na kapin mga lalab. Homeless, pobre. Ayan, baby pa yung bahay. 1911, 1K1. 61. Ano ba ngayon? December.
4 million, thank you so much. Lablabin po natin nakapin mga lalab, si homeless pobre. Lisongson Pasokli, ayan. Lisongson, kindly return to homeless pobre. Ayan, already connected to your channel, my friend. Oh my God. Lisongson Lalab, homeless pobre already connected to your channel, my friend. Ayan, 3 million and 6 thumbs up. Thank you so much. Ayan, maglablaban po tayo mga lalaz. Pa-connect naman sa nakapin. 3 million, thank you, thank you. Ayan, 7 thumbs up. Thank you so much mga lalab. Salamat naman sa nag-like dyan. God bless. 1 million. Ayan, thank you sa 1 million. Sir Buchito, ayan. Hello there. Yes, Sir Buchito po. Sinong kasama mo sa sa partido, Sir Buchito, yung family mo? Sobrang mahangin na naman, no? Yung hangin medyo malamig-lamig. Ayan, 8 thumbs up. Thank you so much, mga lalab. Salamat naman sa nag-like dyan. Thank you. Ay, salamat. Thanks God for everything that you give to me. Ayan, Samira, nagbaba po ng bahay. Samira. Homeless pobre lalab. Connect to Samira lalabs. Ayan. Dan ka na ba kay Sir Buchito? Kung nakakonect ka na ba dyan lalabs? Kay Sir Buchito? Bakit ba di ko mapigilan ang nadarama
ng puso ko. Oh my God. Connected po, ayan, from Homeless Pobre, Lalab, salamat. Samira Lalab, connect to, Homeless Pobre, my friend. Malamig na umaga mga lalabs. Malamig ang simoy ng hangin, no? Malakas yung hangin. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Brochito channel dan po, pasokli si Homeless Pobre, ayan. Lalab, pasoklian na lang lalab si Homeless Pobre, lalabs. Sir Brochito po, dan na po si Homeless Pobre sa iyo, pasokli na lang daw po. Ayan, thank you. Thank you po. Studio, Chippy, Miguel Love, shout out, Studio, Lalab, Studio, Miguel Love, shout out, thank you so much. Merry Christmas sa'yo, Lalab, Studio. And advance Happy New Year, Lalabs. Thank you for coming. And bigyan kita ng jacket, Lalabs. Ayan, Studio, Lalab, meron ka na pong jacket. Main channel mo to, Lalabs. Studio, tingnan nga natin. Sino ba to sa studio? Ayan. May jacket ka na, my friend, Studio. Chippy, ayan. Thank you. Samira, nagbaba ng bahay. Samira, ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Mga lalabs, thank you so much sa inyong mga support dyan. Ayan, hello. Yes po, Studio Chippy. Studio sa Pilipino. Hello, ayan. Thank you so much. Palike naman ako, lalabs. Kung hindi ka pa nakapag-like kay host, ayan. Palike naman ako sa aking live, lalab. Thank you so much. Isa na lang, malapit na akong mag 90. 3,890, ayan. Hello, beautiful girl and friends. Ayan, from Studio Chippy. Ayan. Studio Lalab, thank you so much, my friend. How are you? Where are you from, my friend, Studio? Ayan, 2 million. Thank you so much. Ano main channel mo, Studio Chippy? Natakot. You are beautiful. Ayan, thank you so much, Studio Chippy. You are from where? Studio. Thank you so much. Thank you. My friend, Studio, thank you. Thank you so much, my friend. What is your main channel, Studio Chippy? Pangit kasi yung sound. Studio Chippy and 3 million, Miguel Love, shout out, 8 thumbs up. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. San pa si Ingid? Patapos ka na ba ko tablet? Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. Thank you so much. 8 thumbs up.
Papa, tapos ka na? My God. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much, mga lalab. Palablab naman po ako nakapin, mga lalabs. Ayan, si homeless pobre. Nalalamigan yan, ma. Ayan, Mr. Lee Sungson. Thank you so much, my friend. Lee Sungson. Ayan, nagbaba ng bahay si Mr. Lee Sungson. Nilalamig yan. Ikaw ang hulong ng langit. Studio Labs, you still here? Thank you. Road to Go Vlog, tamsak po. Road to Go, Miguel, shout out my friend. How are you? Ayan, Merry Christmas and advance Happy New Year to you, my friend. Road to Go Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Road to Go Vlog. Sundo sa school. Ay, ito pala si Road to Go Vlog. Nasa bahay mo ako, Road to Go Vlog. Sinilip ko yung bahay mo. I'm fine, host. Merry Christmas din po. Ayan, from Road to Go Vlog. And Road to Go Vlog, sana all my car. Ayan. Nagda-drive si Road to Go Vlog. Laki na rin ng bahay ni Road to Go Vlog. Ayan, 2,000,009 thumbs up. Thank you so much. Ayan, 3 million. Thank you.
Ayan, 3 million. Thank you so much mga lalabs. Ban po tayo mga lalabs. Ayan, palablab naman po ako sa nakapin. Amo ang palan siya kay Indoy. Ginawa siya, meron siya kapag Indoy sa Indoy. Hindi nakakaiba ng mga ibang opisyal. Hi, homeless pobre from Studio Chippy. Ayan, thank you so much. Studio Chippy lalab, kunik undapin lalabs. Ayan, 4 million. Thank you. Studio Chippy lalab, kunik undapin. Kunik to kasam pagita lalabs. Nandyan na yung naniningil. Ayan, Bicolanang Oragon, nagbaba ng short video mga lalas. Short video ako rin yan mga lalabs, si Bicolanang Oragon. Akin na yan at wala akong music. Pakin na. 3 million Mega Love shout out short video from Bicolanang Oragon. Ayan, thank you sa 9 thumbs up. Thank you so much everyone. Sadi mo ro, bibi. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Mga lalab, kung hindi pa kayo nakalike sa video ko, palike naman ako mga lalab. Thank you. Kaya bibi. Magsukre ka kabuk bunay ka aswang. Ay, kangking may mawi boy. Where's my kangking, kongking, kongking?
Hi, how are you, Maui? Maui. Ayan, 4 million mega love shout out. Puso ko't isipan, araw at gabi, ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ang dahilan, ang laman, puso ko't isipan, araw at gabi. Dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw ang mahal. Ayan, thank you so much sa 4 million mga lalags. And mga lalags, kung hindi pa kayo nakapag-like sa aking video mga lalags, sa aking live, ayan. Palike naman si host mga lalags. Thank you. Anong petsa na ba ngayon? Pagmamahal ko, at kailang ako. Ay hahayaan mo na mamaalam. Ko kay Bathala. Studio GP Lala, thank you. Ayan, Samira, love shoutout, nagbaba ng bahay. Mears on the house. Hello, host. Lalab Mears, mega love shoutout po. Merry Christmas. And Happy New Year. Ako dahil sa'yo.
sa'yo. Ayan, Mr. Lee Songson, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Lee Songson. Merry Christmas din sa'yo, host. Ayan, from Years on the House. Thank you so much po, Madam Years. You have now a big mansion, Lee Songson. You have 10 subscribers. Good. Hoy, walang damit. Ayan. Nasa bahay mga kumiyers. Miyers on the house, lalab. Hoy, wala ang damit. Ayan, Miyers lalabs. Meron kang harang. Miyers on the house. And dito sa lab, Miyers. LA Mix Vlog lalab, Migalab, shout out. Dan sa'yo, Lee Songson from Years on the house. Lee Songson, lalabs. Dan si Years on the house. Kindly return to her, lalabs. At gabi. Ayan, lalabs, yung video mong walang damit. Hoy, wala kang damit. Ayan, Years on the house. Nagbaba ng bahay. Why, we lifestyle tamsak. Sir Rue, Migalab, shout out po. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak. Merry Christmas po and advance Happy New Year. Si Mr. Rue, ayan, laki ng bahay nito. Lablabin yan natin mga lalab si Mr. Will Lifestyle Tamsak. Maraming viewers. Pag pumunta kayo sa kanyang maraming tao. LA Mix lalab, Migalab, shout out. Rati-rati, madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong i-text kahit saan. Ay wala na mong miss kita. Kitang kinokontak, ngunit lobat pa. Ang pag-ibig mo. Alijan Mersay lalab, Migalab, shout out. Merry Christmas, my friend. Advance Happy New Year. Alijans Mersay. Studio Chippy lalabs. Why you are not dropping your link so that I will know who are you? What's your main channel, my friend? LA Mix Vlog, Migalab, shout out, my friend. Ayan, thank you so much. 4 million, 10 thumbs up, thank you. Studio Chippy, ayan, Alijan Mersay. Nagbaba ng bahay si Mr. Alijan, lablabin natin mga lalabs. Alijan again, dropping again link. Alijan Mersay, connect on the pin lalabs. Hi, how are you doing, my friendos? I'm doing good, lalabs. And how about you, lalabs? Alijan Mersay.
Yan, Alijan again dropping his link. Mga palike naman yung live ni host. Ayan, Samira, nagbaba ng bye, Mr. Samira. Lablabin natin, Samira. Samira Chuchay Backyard Garden. Ayan, nagbaba po ng bahay. I'm done, LA. LA Mix Vlog, dan si sa ano lalabs. Alijan. Matanggalin mo yung ref. Oo, nag-i-start na. Alijan Marsay, ayan, nagbaba ng buy. 5 million, thank you. Yan again, Alijan. Lay ka lang. Mga lalab-like naman ako sa aking live. Ayan, thank you so much. Like lang kayo mga lalab, sapat na. Ayan, tusok ng mga lalab, tusok. Masaya na siyo sa tusok. Ayan, 6 million Mega Love, shout out, 10 thumbs up. Ayan mga lalab, maraming salamat sa inyong support dyan. Bago, sino pa marunong magmahal, siyang madalas na iwan nang di alamang dahilan. Sino pa marunong magmahal, siyang madalas na iwan, di alamang dahilan. Ang pagmamahal inalay ko sa'yo, biglang nagbago. La ra ra ra. Mark Ian Swanner, Mega Love, shout out lalab. Salamat po sa patamsak, Mark Ian Swanner. Malaki na rin yung ni Mark Ian, sana all. Ayan, thank you so much lalab, Mark Ian, sa palike, thank you.
Ayan, 4 million mark. Iyan po nagbaba ng buy. Lablabin natin mga lalabs. Studio Lalab, thank you for supporting my live. Studio Chippy, thank you. What is the good? This one is Studio Chip. Chippy. I call you Chippy. Studio, thank you. Di mo pinapansin. Ang dami. Ako'y nangangamba. Diyan sa puso mo. Pag-ibig ko sa'yo. Road to Go Vlog Lalab, thank you. Magtitiis ako. Simeon, Migalab, shout out. Hi, princess. Ayan. Simeon, Dali, Migalab, shout out. Love your eyes. Ayan, thank you. Thank you, my friend Simeon. Migalab, shout out. Thank you for visiting my live. Thank you so much, my friend. I'm gonna give you moderator. Simeon, Dali, thank you. In your voice. Ayan, thank you so much, my friend. Thank you, thank you. Lala, tayo'y di na magkita. I am from America. Ayan, Simeon Dali is from America. Ayan. Merry Christmas, my friend Simeon Dali, and advance Happy New Year. Ayan. Thank you for visiting my live. Thank you so much, my friend. God bless. Ibalik ang tamis. This is your main channel. Simeon Dali, thank you, my friend. You're from America. I think America is now a lot of this one snow. I think it's too cold there. The weather is too cold. Happy I meet you. Ayan, thank you so much. Ano, Simeon Dali. Me also, I'm happy to meet you here on my live. Thank you so much, my friend.
Give me likes, my friend Samyon Dali. Thank you. Would you like to come here sometime? Where, lalab? In America? Inshallah. How to come there? I need visa. Akala. You seem so sweet and intelligent. Yes, thank you, my friend. Thank you. I am single. Ayan, you are single, lalabs. We're same. Joke. We're same. Sa maling akala. Lisongson. Ayan. Ayan, Lisongson, nagbaba ng bahay. Simeon Dali, my friend. Ayan, thank you so much. Lalab Simeon, don't forget to give me likes. I would love to meet your princess. Ayan. Thank you, Simeon Dali. How you know that I'm on live? You have main channel, lalab. You have channel. This is your main channel. You have those romantic eyes and sexy lips. Ayan, thank you so much. Thank you, thank you. Mamahalan. Thank you, my friend. Gabi ngayon. Turus, take you out for a romantic dinner. Wow, you are so sweet, Simeon Dali. You are so sweet, my friend, Simeon Dali. Romantic dinner with a bouquet of flowers and this one. They have wine. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Yes, I am romantic guy. Wow, it's good. Nice to meet you here, Simeon Dali. You have a channel, ano, Simeon Dali? This is your main channel? Yes, I am a romantic guy. Bernie, Pogi Chan Elenski Vlog, Merry Christmas, thumbs up dan, and Happy New Year. Ayan. Bernie, Pogi Chan Lalab, Happy New Year, Lalab. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ayan. Thank you po, Sir Bernie Pogi Channel. We'll keep you happy and satisfied from Simeon Dali. Wow. You are an angel from heaven. Ayan, thank you. Thank you, Simeon Dali. Thank you. Thanks, Eileen from Bernie Pogi Channel. Ayan, thank you so much everyone here. Ayan, God bless everyone. Simeon Dali, thank you so much, my friend. If you want, Simeon Dali, support my channel, Simeon Dali. Thank you so much. You have main channel, Simeon Dali. Very welcome from Simeon Dali. Just drop your link, Simeon Dali. This one is your main channel. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Hala, nandyan pala ang manliligaw, Aylinski. Simeon Dali at gmail.com, my Google chat. I'm gonna take your, I'm gonna write in my
Simeon. May manliligaw tayo mga lalabs. Simeon Dali 43. Is your email at gmail.com. That is your Google chat. Sir Padel, Miguel Love shout out. Oh my God. Your WhatsApp number, you give me your WhatsApp number. 13367647012. What is this number? Ay, from America, sa? 133-133-6764. This is 4. 170 7012. Okay, 13367647012. Okay. Agoy, gusto ka niya talaga. Not sexually. Ayan. It's okay. Like 15. Ayan, natawa tuloy si Sir Bernie. WhatsApp number niya lalad, binigay niya. 133. 6764 701. My email address, write me sometime. Yeah, already write I would love to share picture of where I live with you. Wow, sana all. Yan, Chandi, Miguel Love, shout out, Chandi. Sana all may manligaw. Ala ka, Ilinsky, type ka talaga. Sir Simeon Daily, you have main channel? You are a natural beauty. Yeah, thank you, Sir Simeon. Thank you. Mong miss na miss. Tusok host. Ayan. Sir Chandi, Miguel Love, shoutout. Salamat sa patumsak. Ayan. Sana millionaire yan, Islandsky. Sana nga. No need. Wala naman yan sa pagka-milyonaryo, lalad. I want you to teach me your language. You want to learn how to speak in Tagalog? Simeon Dali, no problem. I'm gonna teach you. Sona's channel, host. Sona's channel, Miguel out. I'm gonna teach you how to speak Tagalog, lalabs. Chandi 1020 and si Chandi may available 1020 yung maglablaban. Wait lang mga, i-charge ko lang to, namatay yung ating isang mobile. Dead bat. Dead bat ang ating cellphone. Hello, bat. Ayan, 6 million Miguel Love, shout. Ala ka talagang gusto ka. 1030 from Chandi. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. On the way, nakapin. Mr. Simeon Dali is still premier channel, Miguel Love, shout out, support. Who is this? It's Karki. Aklanoy Gid, 14.8. Wow, ang laki ng bahay. 5 million Miguel Love, shout out. Miss na miss kita. Short video mga lalab. Palab din ako sa aking short video.
Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Mr. Simeon, you're still here? Wala na ata si Mr. Simeon, umalis na. Taga-Amerika siya, lalabs. And palablab din ako mga lalab, short video from Bicolanang, Uraguan. Dating dikit Ma'am Samira, done playing, Ying Peace Lily from Sonas Channel. Saan siya sa Amerika? Dito rin ako sa US ngayon. Pastor Bernie, nasa US ka rin pala. Iwan ko wala siyang sinabi, basta sabi niya, taga-US daw siya eh. Sabi na, isi-share daw niya kung saan siya nakatira. Meron daw siyang Google Chat. Google Chat, kaya binigay niya yung kanyang Hindi ko natanong na love saan sa Amerika. Baka nag-umalis na siya. Big mo, palod pa ba? Ako sa isip mo. Sir Bernie, malamig ba dyan sa Amerika ngayon? Maraming snow. Malas na ata si Sir Simeon. Na lang yun. Naligaw. Ayan, 3,017,000 thumbs up. Thank you so much po sa inyong lahat dyan. Sonas Channel, meron kang Premier lahat. Dan sa nakapin, 10 idol ko na. Ayan. Tamsak na Sonas Channel lalad. Premier mo to. Ulit. Marcods, padikit please from Marcods. Marcods, ayan, nagbaba ng bahay. Marcods, salamat sa patamsak malala. Migalab, shout out. Merry Christmas lala, Ben, advance Happy New Year. Sonas Channel lala, tamsak na. Pag ika'y nakikita, suko ay malaki na rin pala yung buy ni Sonas Channel, nasa 3K. Ako'y di mapakali. Di ikaw lagi. Sinubukan ko kay malimutan. Puso ko't isipan. Kaisip sa'yo.
Chandi Dan Pulpak na Merry Christmas from Bernie Pugi Channel. Ayan, Chandi Lalab. Dan na po si Sir Bernie. Pasuklian na lang po. Studio Lalab. Dito nagpapakilala sa studio. Padikit please from Mark Codes. Good isipan. Katulog. Kakaisip sa'yo. Ayan, padikit from Mark Codes. Lablabin natin si Mark Codes, mga lalas. Padikit po sa kanya. Nagbaba siya ng bahay. Dahilan kakaisip sa'yo. Mark follower, boss, pwede pa iwan ng comment. Ayan, from Mark follower, si Idskarki yata ito. So, nas channel Dan Dikit Kalimbang Ulpa from Binipugi Channel. Ayan, Mark followers. Ano ata to, si Idskarki? Check natin. Sabi ko na nga ba si Idskarki to? Within 3 days.
Sunas channel dan dikit na kalimbang pa. Ayan, from Bernie Pugi channel. Ayan, Sir Bernie, thank you so much. Si Sir Bernie pala, ano palang 8. Dati na akong dikit sa main channel. Ananda Migalab, shout out my friend, hala market again. Ananda Praba, lalab Migalab, shout out Sir Bernie. Sabay mo ako, ayan. Ang dami mong pinamili. Mahal sa'yo, mo na lang na marami. Studio Lalabs, thank you for supporting my live. Sir Bernie, hindi ka pala nagbaba ng link. Ananda Praba, Migalab, shout out, love you. And may pa-love you pa si Ananda. Ananda Praba, I'm gonna connect my main channel to you, ha? Marcos dan dikit na kalimbang all from Bernie Pugi channel. Ayan, Sir Bernie, lablabin natin. Pwede kayong mag-go to channel, mga lalabs. Ang cute naman ng mga dog. Projectionist Lalab, Migalab, shout out, tamsak. Lalab, salamat po sa patamsak mo, Lalab, projectionist. Salamat, Lalab, sa patamsak. Idol ko. Projectionist, Migalab, shout out, Lalab, projectionist. Ayan, projectionist, best marksman. Ayan, projectionist, nasa bahay mo ako, Lalabs. Idol ko.
Bus pwede pa iwan ng comment. Ayan, from Mark Follower. Sid Scark yan, mga lalabs. Ayan, Mr. Lee Songson, nagbaba ng ba? Just give me few minutes, mga lalab. Mag-CI lang si host. Wait lang po. Madam Erminia. Miguel Lab, shout out po. Uminom lang ng tubig. Ninya Nakulangga, Miguel Lab, shout out po. Merry Christmas.
And Happy New Year, Madam Mermin Sakyap. Mega love shout out. Yung tayo ng tubig. Ayan, salamat po sa inyong patamsak. Ayan, harang. Madam Mermin, salamat po sa paharang. Kahit may harang yung mga video natin, hindi pa rin tayo pinapasweldo ni Lolo. Kunti lang yung kita ng ng mga harang. Ako makatulog, kakaisip sa'yo. Ang mahal, puso ko't isipan. Durot TV, mega love shoutout po. Durot TV, hello, harang. Ayan. Sir Durot, mega love shoutout po. Salamat po sa paharang. Kakaisip sa'yo. At gabi ang dahilan. Ayan, iwan ko to si host. Laba ako. Sige po, Sir Durot. Salamat po. Sige po, maglaba ka na po. Karating ko lang galing work. Sige lang po, Sir Durot. Alhamdulillah. Sorry. Ayan. Sige lang po, Sir Durot. Thank you po. Kadating lang. Ayan, so na channel, madam. Thank you po. Dragon Gaming, mega love shoutout. Merry Christmas, Lala. Dragon Gaming.
Happy New Year to you, Dragon Gaming. Thank you. Ay. Ako'y di mapagkali. Malimutan. Madam Merminia, thank you po, Madam. Ang laman, puso ko't isipan. Kakaisip sa'yo. Welcome po, host. Cooking with Sophia Lalab, Miguel Lab, shout out. How are you? Good morning. I am good, Lalab. And how about you cooking? Thank you so much. Takyap Miguel. Ang daming handa ni Madam, oh. May lumpia. Wow. 3 kids. Ganda ng bahay ni Madam, oh. Kakaisip sa'yo. Si Mitz. Yung Madam Merminia, nakakagutom naman. Ang daming pagkain. Sarap lang kumain, mga lalabs. Mark Tamsak at dating dikit. Ayan. From Merminia Sakyap. Kakaisip sa'yo. Simple lang, host. Masarap dun yung lumpia. Studio Lalabs. Bebe. Yes, Bebe. Maraming salamat sa pag-pinhos. Ayan. Ayan, 7 million. Thank you so much. Bus, pwede tayo ng tamsak at comment para masuklian from Mark follower. Ayan, si Skarky, mga lalabs. $5 million, Miguel Lab, shout out. Mark, dan sa'yo na from Merminia Sakyap. Isa lang ang handa. Masarap yung ano, Madam, yung cake. Chocolate. Hahayaan mo na mamaalam na lumisan. Ako kay bathala.
Ayan, 4,019 times. Thank you so much po. Lang mga lalabs. Sa'yo. Ako dahil sa'yo. Bernie Dan at salamat po Permerminya Sakyap. Salamat po sa paharang. Alis muna ako ho sa mga nagdikit. Balikan ko sa bakas EY. Madam Zona's channel, salamat po and God bless. Ano yung parang may nasusunog? Tumilyan Miguelab, shout out. Thanks po, Madam Herminia Sakyap. Ayan from Bernie Pugi channel. Kalayo. Ayan, 2 million Miguelab, shout out. Bakit parang amoy nasusunog pa? Amoy sunog. Ha? Sabi na yan. Piso. Ang pag-ibig mo, tirati mo akong tawagan. Kahit sa agoy, baka yung sinaing mo yan, Ailensky. Hindi man kami nagsaing, lalabs. Sir Bernie, hindi kami nagsaing. Ngunit lobat ka, lobat pa ba? Gutom lang to, Sir Bernie. Baka gutom lang. You are welcome, Sir Bernie. Musta ka?
Hala ka, Elinsky, gutom lang talaga. Oo nga, gutom lang to, Sir Bernie. Gutom lang, imagination ko lang. Parang naamoy ko, amoy sunog, yung parang fried chicken. Parang inihaw na manok. May nag-ihaw ata sa kapitbahay, yun ata yung naamoy ko. Parang fried chicken. Parang fried chicken yung inihaw Kasalanan yan ni Ma'am Erminia, nakita mo kasi handa nila. Nakakagutom. Masarap yung lumpia doon, madam. Pahingin naman ng lumpia. Mapagod kasi maglumpia. Igigisa, ka pa, gayat-gayat. Kasi ka pa, magbalot. May fried chicken na iniihaw. Maski ako nagutom sa cake at lumpia. Sarap yung cake ni madam kasi chocolate. Ang puso ko. Diyan, Sir Bernie, sa Amerika, maraming pagkain dyan. Masarap. Maraming dyan. Mura lang ba yung bilihin dyan? Hindi katulad sa Pilipinas. Lahat dito gold. Yung mga bilihin napakamahal. Yung asukal, yung gasolina, yung bigas. Lahat mahal. Yung 1,000 pesos lang nabibili. Kunti na lang halaga ng 1,000 dito. Magkano yung tilapia? Nasa ata yung kilo? 300 ba yun? Ma'am Erminia, baka naman may tira pa bang lumpia, pahingi naman. Baka meron pa, Madam Erminia, nasa ref. Nasa ref daw, Sir Bernie. Gawa ka na lang daw, Sir Bernie. Goy, mahal pa ang sibuyas. At karning baka, oo, napakamahal talaga, Sir Bernie. Lahat nagmamahal. Wag na lang magsibuyas. Alam mo yung magkano yung sibuyas na maliit, Sir Bernie, ganun lang kaliit? 7. 7 na isang piraso, 8. Ang mahal ng sibuyas. Pero yung mga sweldo ng empleyado hindi naman nagtataas. Yung mga bilihin lang. Halika dito, kain tayo. Ayan, kumakain pala, Sir Bernie, si Madam Erminia. Anong pagkain mo, madam? Kumakain pala siya. Anong, madam, breakfast? Anong oras na ba? Mag-aalas 10 na pala. 150 ang kilo sa amin sa Cebu. Oh my God. Kamahal. Kamahal, madam, oy. Mail na lang ninyo, Ma'am Erminia, sa Amazon. Coffee at tinapay. Yan, breakfast pa lang pala yan ni Madam Erminia. Mga idol, pwede pa paiwan ng comment. Salamat, idol, para masuklian kita. From Mark follower. Oh, grabe, host. O lala, magkano na lang yung halaga ng 1,000 ngayon. Kunti na lang nabibili. Grabe na.
Sobrang mahal. Pati bigas, mahal na rin. Dilata, lahat na. Grabe no talaga yung 1,000, parang peso na lang ang value. O Sir Bernie, kunti na lang mabibili mo. Bili ka ng bigas, 1 kilo. 43 ang kilo ng bigas. Bili ka ng ulam, di ka na makakabili ng kape. Ang sayote 1 pieces 35, may 40-50 bawat isa. Diyos ko. Alam mo yung ano, yung siling haba, yung green 35, parang ano lang. 3 piraso 35 pesos. Grabe. Sobrang mahal na talaga. Grabing mahal ng sayote, oh. Pero sa abroad, magkano lang yan? Dati yung nasa UAE ako, magkano lang yung isang piraso niyan? Isang sayote, makakatinola ka na. Nasa 3 dirham ata yun, dati. Pati ang prutas ang mahal. Sa sayote, 35 pesos, magtanim na lang kayo. May tanim na sayote sa riwa pa pag niluto mo. Marchi, road to 9K ba? 900. 901 si Marchi M Vlog. 350 ang kilo yung green na sili espada ang tawag sa amin. Grabe na talaga. Ayan, road to grade 9. From Marchi. Marchi, Miguel, shout out. O lala, pamahal ng pamahal. Baby ko sa'yo. Grabe nang bilihin ngayon. Kawawa naman tayong mga mahihirap. Lalo tayong pinapahirap. Paano na lang yung walang mga yung mga mabababa lang yung sweldo, yung isang araw 100 lang kinikita. Makakabili lang sa gas 43. Wala nang ulam. Ang sardinas ngayon, magkano isang peraso? 27 pesos. Ngayon, New Year, sobrang kamahal ang prutas. Ulala, sobrang mahal. Magkano yung apple na bili ko? Tatlo 100. Tapos yung ubas, grabe, 100, kunti lang. Ang mahal. Yung dalanghita, magkano kilo nun? 40. Dito ang magsasaka ang mayaman sa Pinas, pulubi, no? Kaya nga lalabs, kawawa yung mga magsasaka. Grabing mahal na mga lalabs. 2023 na. Yung halaga ng 1,000, kunti na lang. Grabe. Kawawa. Mas mabuti pa yung mayaman, lalong nagpapayaman. Paano yung mga mahihirap? Hindi na makabili ng karne. Bernie, tama ka, Permerming ang sakyap. Yung mga mahihirap, sobrang mahirap mga lalabs. Hindi na makakain ng karne. Sobrang mahal. Bigas na lang. Bernie, tama ka yung Sir Durot TV. Naglalaba to.
Dati yung allowance ng family ko sa Pinas noon, $3,300 a month. Ngayon, kulang pa. Magkano yung $300? 15K. Grabe na. Ano yun, bibi? Ito sa bubong mo. Paniki yata yan. Pamasahe, mahal din, oh. Mahal talaga. Lahat mahal, pati gasolina. Lahat na mahal. Lahat na nagmahal. Ngayon wala nang mabibili sa 15K. Isang salong bigas lang bayad sa ilaw at tubig, kulang pa. Pati kuryente mahal din. Kaya nga Sir Bernie, wala na. Pamahal ng pamahal. Ayan, Marchie. Nagbaba ng bahay. Magkano yung kuryente mo? 5,000. 5,000. Yung pagkain pa. Wala na. Pamahal ng pamahal. Malimutan. Okay na, bigas sa ulam, sobrang magastos. Magsardinas na lang. Kailangan meron kang mga tanim-tanim na mga gulay-gulay sa likod ng bahay, Madam Herminia. Talbos ng kamote, okra, para mga ganon. Para merong aanihin. Talbos, kamuting kahoy, kamote. O mayroon ako, ayan, wag nang bibili kasi pag pumunta ka sa palengke, napakamahal. Yung 1,000 pesos mo, ilang magkano na lang mabibili mo? 1 kilong bigas. Mga gulay, sobrang mahal. Sibuyas, Diyos ko. Kilala ka. Cooking lalabs. Ayan, nagbaba ng buy cooking. Sherwin Reyes Lalab, big love, shout out, Merry Christmas Lalab. Kumusta ka na, Sherwin? Na-monetize ka na, Lalabs? Kumusta ka na, Sherwin Lalab? Na-monetize ka na? 1 gramo ng sibuyas, dahunan, string onion, 10 pesos. Grabing mahal. Oo, kauban na ko sa work. Merry Christmas. Hindi pa po. Matagal naman. Di mo pa rin na-reach yung 4,000 WH, Lalab, Sherwin? Ilan na yung WH mo, Sherwin?
Marchy Vlog dan full pack na from Sir Bernie Pogi Channel. $2,645. Kulang pa. Kulang ka pa ng ano. $2,000 mahigit. 1,000 mahigit. Kabian Jesse, Miguel Love, shout out low host. Kabian Jesse, Miguel Love, shout out lalabs. Merry Christmas. Merry Christmas, Kabian Jesse, and advance Happy New Year, lalabs. Merry Christmas din, host. Ayan, Sherwin, nagbaba ng bye, Sherwin. Happy New Year, lalabs. Angel's Burger, wow, yummy. Sarap yun, Angel's Burger. Ayan, Kabian Jessie, nagbaba ng bahay. Kabian Jessie, lablabin natin mga lalabs. Merry Christmas, host, guys. Dan sa nakapin, ay Madam Erminia. Dan si Kabian Jessie po. Sherwin Tamsak at dating dikit. From Erminia Sakyap. Sherwin Tamsak at dating dikit from Erminia. Tumilyan Miguel Love, shout out. Ng piso. Yung mga gustong makagraduate sa WS, mag-play kayo sa mga may na coffee shop. Huwag kayong mag-play sa loob ng bahay nyo. Alam ng YT kung anong IP ang gamit ninyo. Kabian Tamsak at dating dikit. Sip mo. Magaling mag-detect si Lolo. Lahat na di-detect. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Ayan si Sherwin, nagbaba ng bahay. Hindi ka ba nag-play, Sir Sherwin? Idol, pwede pa support at paiwan ng bakas. Aray ko, sumisipa. Hermina Sakyap, madam. Ayan.
Mahal kita. Ikaw sinta. Sakit yan, host. Nag-exercise sa loob. Sakit nga, lalabs. Malapit na kasi itong lumabas, lalabs. 8 months na ngayong January. And mag-out na ako mga lalab. Mag-in ko ng live ko. Madam Merminia, maraming salamat. Mag-end na po ako. Ano yun, bibi? Nakikialam ko na naman. Lubat yan. Lubat nga yung tablet. Tingnan mo, 29%. Hindi mo magagamit yan. Sorry. Ay, malalam, magpapaalam na pa ako, Sir Sherwin. Herminia Sakyap, Madam everyone, Sir Bernie. Magpaalam na pa ako. Mag-ingat po kayong lahat dyan and God bless. Bye-bye po. Happy New Year. End na po ako.